Tano san tayo, tano, makaigop tayo maninunti. Kaldo, ano, di ko nga napulot kakabsat. Saksak to ni, makatutudo kakabsat ko. Ay, naimas, agigop, tidigo kakabsat ko. Ano man ni, nyata mo yung kakabsat, nabanglo nga talaga. Taralat! Masantay kakabsat, ti Arina. Ano maikat, nagitin, ipagpagkat kakabsat ko. Ituwa nga pang ramas tayo ti Arina kakabsat. Kailangan natalus kakabsat ko, tanong makapangantay nga naimas. Alam mo talaga kasi tayo ito mga talus. Tikan mo tayo, di ba? Iran tayo. Kailangan maikat, nagitay kwa, nagalis-galis na. Nakita ni, kailangan maikat amin na kita. Ne, kitaan nyo man ni, kaaduna ni, naikat ni. Gasam, kanantay nga tayo kakapsat niya. Yakin din. Sa tayo rastasan ti asin. Nakadong nga proseso na tayo ti kakapsat ko. Ti kamulang gitutuma nga dalalos ng kanyak na talaga ka ay kat abuton ti siyam-siyam ti pinagdalos ko. Ado nga asin dapat. Para no, ko ibabat tayo ti suka kakabsat. Tano makwat nagijay kwa dita. At balbalay dita. Yan, ipaburot tayo. Kailangan nadalus kakabsat. Tanong kwa? Maimasan tayo timangan. Ipaburot tayo ito pa maminsan tayo ta. First boil kakabsat, tapos sukatakpay tinanong na tayo doon. Makitumpa nga paburot. Nagdagsan. Nagdagsan si kayo. Nga nila yung bundeng. Last na nga dalos tayo din kakabsat. Yung kaputpudot na yun. Gas asok pa. Kirkiran tayo pa yung kakabsat. Kita nyo na dalat na may cut ko na anong nga arteta? Akin din. Additional dalos tayo kakabsat. Ramasan tayo ulit ka asin. Tangan nalpas nga ni iwa-iwan. Dapi gamin ti marikrito na. Galis-galis na. Sige sa tayo si bawang tatlo na banglo. Pinagbanglon, mga kastay-tay nga, magatak. Sa balit istan ko nga kapsat, nagili Chinese kanta nga igis-gisan. Sakto, nagisakta nung nabanglo. Iyakar rin yun, kaserola. Iti pampalasa, sibuyas, tapos buo nga bawang. Ito talaga tinga pampaimas na kakapsat ko. Mabali mo tadya white pepper nga dagdagan. Kaputawan ti white pepper ko nga nadagdag. Kakatay ti lata ti kabil tayo. Ready made. Ayan. Sa taikan ti may nga pork cubes. Wow! Yan, ikabili na gito tulang-tulang, buto-buto, kakabsat, ano, mas lumasa. Tayo, kiroktin na po. Naimas na i-partner, pwede ko tayo kakabsat. Oh, na yun pati kinder, nagbanglo si kayo. Magpabanglo, gamin tayo sa bawang. Naluto dahil nagbambano, ganda iti kabsat yun. Kita niya man yung umas, asapay kakabsat ko. Ngayon, nag-imasan. Saksak to kakabsat ko tani. Umarbi-arbisan kakabsat ko. Sa tayo partner, ang tigin niraw kakabsat. Ay, nain, perfect na perfect kang kabsat ko. Sa tayo kamot kakabsat. Ay, nain kan. Naglulok nung gata dito kakabsat ko. Itaan nyo man nakakabsat. Dahil yung bito ka ti baboy yun nakalukluk nangan kakabsat ko. Ay, nakatbanat-banatan dahil ti kabsat yung manina na. Dati
kin ni rugtay kakabsat. Sili, kin patis. Diet ka mo dahil kakabsat. Yung mado dahil kakabsat. Na puk dahil kakabsat ko. Rugyanan tayo ng mga kakabsat ko. Wanda dong masaon. Ngayon kam? Tulang. Dahil di tulang kakabsat nakalukluk ng dahil ito yan. Tama nung oras kakabsat ko nga. Palpalot na. Alas insabay ko gamit yung antikuan, bitukan. Ngayon, nalimas. Dahil na pudot. Sabi, sumili-sili tayo pa mag-ah. Hindi, mas nun aya. No, na yun, naging mas ng kapsap. Naikat, yapan nung ko nga pinaglalaro sa kapsap ko, pinangluto ko na baybayan. Siyempre, nagimas. Imas ka talaga nga i-partner ti ko kasi daw nga sabaw na tikin ni Ruka kapsap. Hindi masakit ko. Wala magi basta dati diguna. Hindi na, padaas no. Imas na talaga ang kaldo. Bitukan na naluknong. Do oras ka gudwak nga pinalpalok ng kakapsap. Nga maapal kayo, nangang kayo kakapsap. Nagayang pa nga na, ay ko tumay kayo tagsin na ako na dito kakapsap ko na ta, adupag diya, gilinuto. Sa nga kaserola, nga dakpal ko ng ma'am. Sabi, ubus ko nga rod. Humisok may ganyan na. Di ba? Dito karubak na, mang-angot nan sa. Sumirap-sirap. Na yan. Ba? Tilmon kayo manin nakakabsat. Hindi yung makikapan ito'y. Sumirip-sirip nga talaga na ito na eh. Karuba kakabsat kahit nang sa mapamakipangan. Yung mga langan nun. Itararas ko malangan nun. Yung mga ano nga kapsat ako. Mapapal. Siyempre, si daw dati kakabsat ko ko. Chinese po dati ko. May katoyo. Hindi na mawatan. Ano naman? Malangat yung mga anong takwa. Damak apal. Diba? No, nakulok sa bukong. Kada suminirap-sirip. Gusto ko natin na ko. Rawat ako talaga. Babay na ako nakamsatak. Para ko mga lati. Nakoy! Siyempre naman na! Nagkadupa dito si Doc. Kawan natin na puikon. Rice is life na talaga kakapsa. Kanin is life. Nasukmat na tayo. Against the life tayo. Ginawan ti life tayo nga pa. Silaw. Dahil lang ti ko napo init. Tapos awan ba napo init. Mga nasukngot. Malinat ng aming karat na. Nakadi makita yung lakad. Bitik na pintas ko. Bye-bye!